Hello mga person. Good morning mga person. It's currently 5:22 and we're late. How for the vlog ng person. Puro na person. So ayan po yung ating pimple. Tatakpan natin. See you there guys. Gumita mo lang powers mo. Hindi ko siya kaya pindoon karon pa sa gabi ako na domain. They say we got no future at all. They wanna keep us out, can't hold us down anymore. Hi guys, hi kayo sa vlog. Right, Hi. Hello guys. Hello. Hello guys, welcome back to our channel for today's video. Dito tayo ngayon, papunta sa Sumalog. Yan. So while waiting for our board exam result, we're currently here by the beach, getting sand swimming. This is the island Sumalog, and this is our first stop out of 3 stops. Hindi 3 stops, mga 4 stops, I think. Oh no, yeah, 4 stops. Ito po ang Sumalog, and may magandang chicks dito guys. Ayun siya guys. Ang ganda niya guys, ang sexy niya pa guys. Amerikano siya guys, hindi ko alam kung Amerikano tayo. Baka nakikita niyo. Sama po pala namin yan, nagba-butterfly swimming. Ano tawag yung box po? Better be. Go. Oh my gosh! Can you not just come out of nowhere? Come out of nowhere. Proud of your family. Di na ako mapindot siya na jam. Wala na gani, kita pa pray na naghani. Ah, video na ne? Oo. Pasensya di ko gina makita ang screen jam ha? Ikaw, paano ko gani? Sir Pops! Muna kadlaw si Remy do, hindi mo siya manggriyo. Oh, wow! Guys, drama na ni jam green. For the artist na ang person. Sige ba? Agay! Sabi niya itong Mother Wilshire, what can you say about Sumalog? It's very nice. Wala pa dito. What else? Thank you. Hindi nga makadto simbahan ba? Wala ka rin yaman na makakot lang kuya. May mga kulintas po. Oh, area balina pa yun. Tulog lang na apat yung mata sin eh. Jamay, hindi ka sa kung kumaluoy ka. Uy, mautod! Hindi ka gani sa tunga! Hindi ka, sige yung mga beams ang galang. Welcome back to our channel. Video guys, may natang sa pinaka-excited Hello, everyone! Oh my God! We fall. They say we got no future at all. They wanna keep us out, Water, can't hold us guys. down anymore. Water is so We nice, can you guys. ride till we fall. More lunch. When
Wow, guys. It's beautiful. It's a beautiful life after all. It's a beautiful world after all. Numpat ka gid man? Hindi, kay manabaw. Di puta, karang mas maano kada gani. Di pala nabaw. Nabaw bala. Tanawa, tulokon mo. Sige be, testing be. Okay guys, time to go back. And lagay po tayo. Sobrang init po. And yung ating antang is talagang lalaban din. Enjoy the view. Wow! Amazing! Wow! Picture! Sa Batuan. Oo. Ayun po. Ito ako. Dalang, hindi mo daw. Big pala! Baka kasi lang. Ginago! Tama! Wow! Ay, napatay. Ay, nagbuhin ulo ko. Ay, nag-ano ako na lima. Natawa, be, natawa. Diyan ko ko talent sila! Talent! Go! Come on, mga kapatid! Isang show ko na nawala. Wow! Like? Sakit! Sakit sa akin! Alaga pala muna ako. Ako man. Ako pinagwan. We're gonna ride till we fall.